Ang panalangin ni Jesus tungkol sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Ibigay mo sa kanya ang kapamalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay si Yesu Kristo. Iyo rin ng kalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanlibutan. Sila'y iyo at sila'y binigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo at kanilang tinanggap at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi ang mga sa akin ay binigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumulahati sa kanila. At wala na ako sa sanlibutan, at ang mga ito ay nasa sanlibutan. At ako'y paririyan sa iyo, Amang Banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay ningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap, buotan sila ng sanlibutan. Sapagkat hindi sila taga-sanlibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanlibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanlibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako yung sinugo sa sanlibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanlibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita, upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At lay maging isa naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanlibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumaong kasama ko upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanlibutan sa kanila. Payat. Hello. Kapayapan po. O kasasakdalan, ang malugoda kay kaming Ginoo. O inipuig pahing kay kaming masayang kayabakan. Makanyan kay po, duduang milaring kay kaming pasalamat ampong papuri kay ka. Pablasang igpa, halo, kagumnaning kay kaming puwersang pong sikanan. Ginoo, nanong yablasmi karing dapat mong mangayap kay kami, nunay mo po yung suywan dakat purian king kekang pangi espiritu ampon king katutuan. Igpaking pinahanditay ti makanyan milang talaga din kay kaming balang sarili. Bang Diyos ko, in makanyan kay pong magaral, karing kay kang banal at tuntunan. Paintulutan mo sargong Diyos ko, may buklat la,
Dingdulang daring ke kaming puso ampong kaisipan. Banging sablang pamagarol adamdaman mi king pinanditay ti miyang pakinabang karingkekeng balang sarili. Ding pamagaral amiladlad king kaurasan na iti antila mo sargong salmon akikeng tanggapan amagpasikan king kaming espiritual apami kakatawan. Tulutan mo ginong Diyos sing kang saw pampong patnube king pinanditay ti yaigpahin kaming awaran na itiyang kang pengako kaming anak mo na itang kang pengakong banal ay espiritu bang malyaring niyang kapag-aralan bang niyang patibe kaming anak mo. Diyos ko, tulutan mo sargo, ngining pinanditay ti mag-ariyay pa kaming anak mo. Ding malinis ming kaisipan, malinis ming puso, bang may git makipag-ugnayan niya inki kang upaya kami. Paintulot mo, ginong Diyos, aban di ming kang upaya king pinandit. Paintulutan mo sargong Diyos ko ngining oras sa iti, ikengan sablang anak mo, ginong Diyos, panwanan mo. May gitig pareting mi talagat migsadya king pinandit. Talapakirandam tagapagsalita. May git itingkikang gamit upaya. Diyos ko, manyawad kami kikaking kaurasan na iti. Igpahing makanyan mepong dinan pwersampong sikananing kayang pamikakatawan. Bang makanyan meng agamit igpaking kekang upaya na magparati sarguing sikanan antimurin ke kaming anak mo. King Diyos ngining pinanditay iti, manibat king miras kami king kekang tabernakulong iti, sana igpareting kekang angeles king banwa, makanyan la naman sargung makiyagum ke kami pa, bang may git mi patulan ka ginuking kekang kayupayan. Igpangining pinanditay ti oreniring ke kaming samu ampong dalangin ke kaking pinandit. Igpatanggapan mo sargo reting mabanglunghain king ke kang banalayarapan. At tanggapan mi igpahin ke kang lima pamipala king lagyo ng Yesus. Manibat ng ngayon gaman king wakas. Salamat po.
sa'yo, Ama, sasambahin ka namin sa tuwinga. Ikaw, Ama, pagmahal na Ama, nagbibigay buhay sa bigyan ng biyaya, Ama namin, mahal na patnubay. Tayo'y isa, linigawan mo na, bendisyonan mo kami, Ama. Maikling pagpapaliwanag sa simulay ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita, materya sa daigdigang hindi nakikita ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng Medyuminidad.
Makilalo karing amano na ning mayapayang Ginoo. Wa iti manuwanan niyo at iti ene maliaring tagkil king nanumang pamikasala king uli na ning tinggap na king kayang sarili king amano na ning Ginong Diyos makanyan lang mi palablaban karing pusoyo ing kalam na ampon upaya ning Diyos ngining oras pagkalubne karing balang metong kekayo dakal asalamat ikong sabla angeni akanakong disan king bestamat mapilan mo ingke kayong kabilangan e meging sagwil king kekong pamanuparan at ing Diyos makiabe yang ganap ke kayo king uli no ning kekong pamaniwala ampon pamanyalpan tayo king lagyo na wa panuanan ko din kekong dapat king penan ditayti e meging adlang king kekong pamanuparan ing ate yung mababatiyo king iyato yung kakarinan wa pag-isipan niyo tao angeni ate yung maniwala king kayo pa yan aning mayupayang Ginong Diyos king banting upayang lalo yung palablaban karing kekong kasarilinan karing kekong katandanan ban alang maliyaring mabating nanuman king kekong pamaniwala kanuwanan niyo ikayong sablang patayid ikayong sablang maniwala tikdo yung ganap ing kekong sarili king pamanggaloyo karing kekong tungkulan wa iya makuyad agamat ing Diyos ke kayo kaparalanan king bayong iti gawon at karing balang pakabitasan niyo tawong atiyo king kasalpan tayanan ayanti kanini watang ding amano lubos nong atiyo karing kekong sarili bisa kayo amponali alane ing maliyaring maging kakulangan karing sariliyo bisa kayo amponali watang ding amano aparating daratang ke kayo bayulong malyaring piyuyugnayan ding kekong sarili bayong malyaring piyayabayan itang diwa bayong malyaring piyayabayan itang kabiasnan a malyaring mayayapag karing kekong pakiramdam wa elasano maging tatabling karing balang metong ke kayo ding amano uling iti mabielang pakinabang king tawong atiyo king kasalpantayanan tuatang ing tawo tuneneng pepasakop king burino ning Ginoo nanuman alanang maliyaring mabatiyo ke kayo nanuman ban maliyaring tagkil kayo king yato yung kakarinan uling ding ke kayong puso ding ke kayong sarili mekiaben ako king Ginoo baka bitasan niyo ikayong at yung ening makiramdam patutuwanan niyo
ikong sabla karing balang dapatiyo. Eya sana mangari ing tao, karing apolong dalagang alang bakas kasalanan, wadi atang lima, may kapagsadya laking paglanyan. Dapat detang lima, may yakit karela ing tao, ngining karing ulit-ulit ake kong pamakiramdam, mangari ko karetang lima, ayat yuya itang kamangmangan. Bitasan niyo ikong sabla, king kekong pamakiramdam karing amanong daratang ke kayo, detingan kabyas nan lo, detingan panyulong laki kayo, ban maliyaring may tikdo kayo ikong sabla, king alang pami kakunuan karing kekong panamdam, king alang maliyaring kasangkanan king tao, king banting upayang gawana, tawon ke kayo, mayakit ko sana ikong sabla karing bukas, ing magdala kayo karing pela nung mabunga. Nung wari mo sana king metong atanaman ayati yung akakitiyo, dala niyo sa retang bunga, banting upayang apatutuan niyo karing sarili yu na, ayang apatutuan niyo karing sarili yu na, iloge warang alang kapikakunwan ing karelang tungkulan, at alang maging kasangkanan, kapitangan bengi yaman, o ang giyang nanong oras king awos na ning tungkulan, iti me batiyo karela ingalang pepayali metong man. Sana karing aldo bukas ikayo man, doon to kayo at mayak mamuntukan yung sabi bagay niyang kiyat at ako malyaring haganap din kakong tungkol, king uli na ning gamit ko, king atin niyang kasangkanan. Ikong sabla, mamagsiyasat kayo, mamaningat kayo, paring kekong kabilugan a pamilya. Eko sana malyaring magpabaya, karing kekong pamirapat dapat, material yaman o espiritual. Iti piyabe yun no. Paano lang malyaring lunto na anuman kaya kayo. Ulit-ulit, babiyemi. Kaingatan, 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 karing kekong kasarili mo. At ding binyen ang paralan ng mayupayang Ginong Diyos. Ela sana malyaring milako karing kekong katandanan. Huling deti, ila ring mabiyaya patutuke kayo, king kekong kasalpantayanan. Pakatandanan niyo ikayungan. Luan niyo ing manatiling ating katapatan karing kayang tungkulan. Membro yaman o karing manungkulan, ing kanuwanan kanita tanggapan niya. At itang sablang bureyo malyaring ibiyena ng Diyos karing balang metong kaya kayo. Sasatan niyo, ing kekong pamigalo-galo, luwal na ang ponkilob ng kekong kasalpantayanan. Nino kaya kaya kayo, ding bakit, kami yabiye king bayong gawan, uling deti,
Mabielang kaparalanan kaya kayo. Banting upayang eko maglili. Banting upayang ingtaw eya maliyaring manyang kanan. Nakalupa na mo ning mayayakit kaya kayo nung misan. Ating magadwa-dwa pilo. Ating alinlangan ing kayang pamakiramdam. Pakatandaanan niyo talasal pantaya. Ngining ikayo, maniwala kayo at sasal pantaya king lagyo na ning Ginoo. Magpakabiyasa kopin ikayungan. Uling potang ing tao biyasa ne. Ene maliyaring lumele. King nanumang tukso. Uling ing kabiasnan at yune kaya kayo. Papanatilyan nyo ing lugod. Papanatilyan nyo ing pamisasan metong karing sarili yo. Karing bukas ba yung tanggapan may git. Itang kapayapan. Karing kekong kasarilinan. Ulit-ulit sasabihan ko kaya kayo. Mimingat kongan. Uling ing maestro ing kayang amano, mingat kayong ana at ingatan da kayo. Deti ilang bagay abiniye ko. King kaya kayong pamitipon. Magpakabiyasa koping alang kayang ganan. Karing burina ning Dios, ban ene malyaring lunto itang kakulangan. Isasan metong ko, king metong amayap adapat king kekong kasalpantayanan. Bayang malyaring akit karingaldo bukas ing pelalong tagumpe karing balang yeyo. Inareti, karing dim akasuyuan, sabi niye ko kaya kayo king banaliyong pamitipon king penanditayti. Luidiyo ing tao. Manuana niyo ing tao angeni ati yung makiramdam karing amano. Bakalan niyo sa anggaman king kapilan. Ing banal ayamanong iyatad karing balang kekong pakiramdam at ela malyaring mabating king kaya kayong katandanan. Dakal adakal asalamat kaya kayo asabla kong bisa. Iti yo ing makuyad abiniye ko antimong kasiwan king kaya kayong pamitipon. Adios ing kanakong bendesyon king oras ay iti lalakwan kekongan. Para kong malyaring payungan king pali na ningaldo kaya kayong tatangalan. At maging kapayapan kayo. Otang ding puso yo tunenong makayat na king harapan na ning Ginoo. Sinuyo king saglit na pinandit. Ing kana kung pamanipa lalakwan ke ing kalam ampong lugod kaya kayo kanta pero
Hello. So, isang pagpupuri po at pagpupugay sa ating pong mahal na Panginoon at sa inyo pong aming mga magulang at kapatid sa umagang ito. Magandang umaga po. At napaganda po ng dinala ng Banal na Espiritu sa atin sapagkat din tao kanong may biyasang makakilala laking amano ng Ginoo iti kanwanan la po. So mapapalad po tayo pong nandito sa umagang ito sapagkat nasa atin po ang pagpapala sapagkat nakakarinig po tayo ng mga salita ng ating Panginoon. At nagbigay po siya ng isang pag-aaral. Ito po yung binigay niyang yung 10 dalaga. Basahin po natin dito sa Mateo Kapitulo 25, 1 hanggang 12. Para po lubos po nating maintindihan. Kung magkagayon ay makakatulad ang karihan ng langit ng 10 dalaga na kinuha ang kanilang mga ilawan at nagsilabas upang salubungin ng kasintahang lalaki. 2 po. Ang gaya po. Sapagkat nang dalhin ng mga mangmang ang kanilang mga ilawan, ay hindi sila nangagdala ng langis. Datapwat ang matatalino ay nangagdala ng langis sa kanilang sisidlan na kasama ng kanilang mga ilawan. So, ito po, binigyan niya pong halimbawa ito sa 10 dalaga kung saan yung 5 mangmang po na sinasabi dito, sila pong 10 ay may daladalang ilawan. Subalit, sapagkat hindi po nila alam kung kailan darating yung kanilang inihintay, yung 5 mangmang, hindi po sila nagdala ng, kumbaga, reserba para sa kanilang ilawan. Sa 5 po. Samantalang nagtatagal nga ang kasintahang lalaki, ay nang-aantok silang lahat at mga katulog. Datapwat pagkahating gabi ay may sumigaw. Narito ang kasintahang lalaki, magsilabas kayo upang salubungin siya. Nang magkagayon nagsibangong lahat ng mga dalagang yaon at pinagigi ang kanilang mga ilawan. At sinabi ng mga mangmang sa matatalino, bigyan ninyo kami ng inyong langis sapagkat nangamamatay ang aming mga ilawan. Tingnan niyo po yung nangyari sa mga mangmang. Sapagkat hindi po sila nagdala ng langis na pwedeng ilagay nila sa kanilang ilawan, ang nangyari tuloy, nanghihingi po sila sa mga matatalino na may dalang langis. Maybe po. Datapwat nagsisagot ang matatalino na nagsasabi, baka sakaling hindi magkasya sa amin at sa inyo. Magsiparoon muna kayo sa nangagbibili at magsibili kayo ng ganang inyo. At samantala'y nagsisiparoon sa pagbili, ay dumating ang kasintahang lalaki. At ang mga nahahanda ay nagsipasok na kasama niya sa piging ng kasalan. At inilapat ang pintuan. Pagkatapos ay nagsirating naman ang diwanang ibinigay ng 10 dalaga. Isa lamang po ang nais na iparating sa atin. Ang bawat pong mananampalataya, dapat po laging handa tayo. Sapagkat hindi po natin hawak ang ating mga buhay. Sapagkat kung hindi po tayo magiging handa, saan po tayo paroroon? Kaya, pilit ibinibigay po sa atin yung mga aral ng mga banal na batlaya upang ihanda natin ang ating mga sarili. Sapagkat sa mga panahon pong ito, lubusan pong napakahirap po ng ating mga dinadaanan sa panahong ito. At hindi po natin alam kung hanggang kailan matatapos po yung nararanasan natin na ngayon. Sapagkat sa haba ng panahon, ngayon lang po natin naranasan yung ganitong katinding pandemic. Hindi lang ho dito sa ating bayan, hindi lang sa Pilipinas, maging sa ibang mundo. Kaya, hindi po natin alam kung hanggang saan tayo
mamumuhay sa ganitong kaparaanan. Kaya pinaghahandaan po natin yung pagdating ng ating Panginoon. Kaya sana yung mga naririnig natin o napag-aaralan natin sa ating mga banal na batlaya, isa puso po natin. Mahalaga po yun sa ating pananampalataya at mahalaga po yun sa ating mga sarili. At meron po tayong temang pag-aaralan sa umagang ito. At ang ating pong tema ngayon ay ang bakayin ang kamangmangan at fanatismo. Alam niyo po, matagal na po tayo sa pananampalatayang ito. Lalo na po yung ating mga magulang. Since mga bata pa yan, o tayo, since bata po tayo, nandito na po tayo sa mga pananampalatayang ito. At ang mga iba sa atin, kung hindi man, matagal-tagal na rin po. Kaya po, ano ba ang meron sa mangmang? Bakit kailangan po natin bakahin ang kamangmangan na ito at fanatismo, lalong-lalo na po sa ating mananampalataya? Napakahalaga po sa atin na bigyan natin kalutasan, bigyan natin kasagutan ang kamangmangang ito. Ayon po dito sa Kawikaan, Kapitulo 24, versikulo 9, kung ano po ang meron sa mangmang. Siya yung magbibigay 24:9. Ang pag-iisip ng kamangmangan ay kasalanan. Yun po pala. Kapag po pala ang tao, nandoon yung kamangmangan sa kanya, nagiging kasalanan pala niya ito. Kaya pala dapat talaga nating labanan ang kamangmangan. Sapagkat sa pamamagitan ng kamangmangan ito, ang tao po pala ay nagkakasala. Kaya ang tema po natin na ito, bakahin ang kamangmangan, labanan po natin ang kamangmangan. Punta po tayo sa Kawikaan, Kapitulo 19, versikulo 1 hanggang 3. Ito po ang sinasabi niya. Maigi ang dukha na lumalakad sa kanyang pagtatapat kaysa suhail sa kanyang mga labi at mangmang. So, mas maganda pa pala na maging dukha ka kung nagiging pasaway ka na po o nagkakaroon na po ng hindi tamang landasin ang iyong buhay. Sa Diyos po. Gayun din ang kaluluwa na walang kaalaman ay hindi mabuti. Yun po pala. Wala po palang kabutihan yung kaluluwang walang kaalaman. Pag po pala tayo, wala sa atin ng karunungan, hindi po tayo pala magkakaroon ng kabutihan sa ating sarili. At siyang nagmamadali ng kanyang mga pa ay nagkakasala. Tama po yun. Kung minsan po kasi, pag wala yung karunungan sa atin, kung ano na lang po yung maisip natin, gawin natin, di ba? Gusto natin instant. Ang tao po kasi ngayon nahilig sa instant. Di ba? Lahat na lang ng pagkain yata ngayon, instant. Di ba? Kung wala kang pagkain sa bahay, order ka lang dyan. Lalo na online ngayon, ang dami pong online ngayon. Puro pagkain. Problema lang, pambili. Wala tayong pambili. Ang tao kasi, nakasanayan na po natin yung, parang napakabilis po ng takbo ng buhay ngayon. Iba po yung napapansin ko po talaga, mabilis ang takbo ng buhay ngayon. Pati sa pamumuhay po ng tao ngayon, napakabilis, di ba? Okay lang po, baka sa Tuesday, bare months na po tayo, di ba? Napakabilis ng panahon. Kaya, wag po tayo magmadali, di ba? Hindi ho natin nakukuha lahat ng bagay sa pagmamadali. Kung minsan, nakukuha po natin yan sa yung dahan-dahan lang. Sapagkat, sabi nga, pag tayo, nagmamadali tayo, nag-aapura tayong yumaman. Ganon. Minsan, nakakalimutan na natin yung ating tungkulin sa Panginoon. Di ba nun, nagkakasala tayo nun. Sapagkat, ano pong sabi sa kautusan,
ipangilin po natin ang araw ng Sabat. So, kaya po nandito tayo. Sa 3 po. Ang kamangmangan ng tao ay sumisira ng kanyang lakad. Yun po ang sinasabi natin. At ang kanyang puso ay nagagalit laban sa Panginoon. Yun po, kumisan, sa sobrang bilis ng ating pag-iisip, kuminsan, may mga panahong hinihingi natin sa Panginoon, hindi tayo napagbibigyan, hindi na ibibigay sa atin yung ating mga kahilingan. Kuminsan nagagalit po tayo sa Panginoon. Di ba? Bakit? Sa tagal na ng ganito, ginagawa ko naman yung tungkulin ko. Ba't hanggang ngayon, hindi pa natin nakukuha yung ating mga kahilingan? Yun po yung nagiging dahilan kapag talaga wala sa atin ng karunungan. Pwede pong sumira sa ating pagkatao. Pwede pong magkasala ang tao. Kaya po, napakahalaga po sa ating mananampalataya na binibigyan natin ng buhay, binibigyan natin ng kahulugan, lahat po ng ating mga naririnig na salita ng ating Panginoon. Punta po tayo sa 3. Sa Ecclesiastes 7:25. Dito po, napakahalaga po nito sa atin. Ako'y pumihit at inilagak ang aking puso na umalam at sumiyasat at humanap ng karunungan at ng kadahilanan ng mga bagay. At umalam na ang kasamaan ay kamangmangan at ang kamangmangan ay kaululan. So, paggawa pala ng kasamaan, nagiging mangmang na rin ang tao. At pag ang tao ay naging mangmang, nagiging ulol na pala siya. Wala na po sa katinuan ang ibig sabihin nun. Hindi na po niya alam ang kanyang mga ginagawa. Yun po. Pag ang tao po ay nagiging mangmang na. Kaya, kailangan po, pilit po natin kunin ang karunungan ng ating Panginoon. Sa mga ganitong kaparaanan po, ang tao po ay nagkakaroon ng karunungan. Nagiging, ano pong tawag dito? Nagkakaroon ng, nakalimutan ko po sa Tagalog. At inyang pamanawat, king kayang sarili, king kapampangan po. Pagpipigil sa kanyang sarili, ganun po. Nagkakaroon po ng pagpipigil sa kanyang sarili. Nagiging mahinahon sa kanyang sarili. Hindi padalos-dalos, ganun po siya. Kuminsan kasi yung tao pag padalos-dalos, pag pinapairal yung init ng ulo, di ba? Kuminsan napapahamak po siya. Sa simpleng bagay, napapahamak po ang tao. Sa kalsada nga lang po, di ba? Kuminsan napapahamak ang tao. Sa traffic lang po, nagkakaroon po ng away ang mga tao. Pag wala po tayong karunungan, walang pagpipigil sa ating sarili. Pag ang pinahiral po natin, ang init ng ulo talaga, talagang mapapahamak po tayo. Kaya, ipahiral po natin sa ating sarili ang kahinahunan. Maging mahinahan po tayo sa lahat ng bagay. Ito po yung pagpipigil sa sarili. At ano po ba ang pwedeng gawin ng tao upang ang kamangmangan pong ito ay mapaglabanan? Alam niyo po, ayon dito kay Apostol Santiago, dito sa 1:5. Ngunit kung nagkukulang ng karunungan ang sino man sa inyo, ay humingi sa Diyos, na nagbibigay ng sagana sa lahat at hindi nanunumbat, at ito'y ibibigay sa Kanya. Ayun po pala, humingi po tayo ng karunungan sa Panginoon, humingi po tayo ng patnubay sa Kanya. At siya po ay handang ibigay nito sa atin. Sapagkat alam naman po natin, ang sa Kanya, ang Kanyang mga anak ay hindi po niya pa hintulutan na mapahamak. Iingatan niya po ito. Hindi po tayo anak na bastardo ng Panginoon sapagkat pag sinusunod po natin ang Kanyang mga palatuntunan, hindi po tayo pababayaan. At dito po sa Ecclesiastes 2:13, basahin po natin.
Nang magkagayoy aking nakita na ang karunungan ay humihigit sa kamangmangan. Yun po pala, kapag ang tao po ay nasa kanya na ang karunungan, mahihigitan na po natin ang kamangmangan. Maiiwasan mo na po natin gumawa ng kasamaan sa ating sarili. Nagaya ng liwanag na humihigit sa dilim, di po ba? Mas, tingnan po natin, di ba? Mas maliwanag yung araw. Kumbaga sa liwanag na humihigit sa dilim. Kahit sa halimbawa po, pag sa gabi, pag binuksan mo yung ilaw, nananatili yung liwanag. Parang gano'n, na natatalo ng liwanag ang dilim. At ang panghuli po, sapagkat meron pa pong susunod sa atin, kung ano po ang magagawa ng karunungan. Dito po sa 1 Pedro 2:15. Sapagkat siyang kalooban ng Diyos na dahil sa paggawa ng mabuti ay inyong mapatahimik ang kamangmangan ng mga taong palalos. Yun po ang napaka-importante sa atin na wag po natin kalimutang gumawa ng kabutihan sa ating ating kapwa-tao. Sa maliit na bagay lang po, gumawa po tayo ng mabuti. At yun po ay pagpapalain po ng ating Panginoon. Basta taos po yung ating pagtulong. Sa ganitong paraan, napapahiya po natin yung mga taong may kamangmangan. At yun lang po ang pwede kong maiambag sa inyo sa umagang ito sapagkat may susunod pa po sa atin. At muli po, magandang umaga po sa ating lahat at ibinabalik ko na po ang mesa. Magandang umaga po. Una sa ating Panginoon na walang sawang gumagabay at tumutulong sa atin. Pagpaumahin niyo po, tinanggal ko na yung face mask ko, di ako makaingay. Pangit na yung boses ko, lalo pumapangit pag naka-face mask. Atin pong talakayin at pag-aralan ang ating tema sa araw na to na kung paano po naayon sa ating lema doktrina o sa ating pananampalataya. Sabi po, bakain ang kamangmangan at fanatismo. Ito po kahit sa ibang sekta positiba o mga reliyon ay masasabi nating nananatili pa sa iba yung mga kamangmangan at fanatismo sa tao. Ano po? Na kung paano pong tayo po'y magbasa sa sulat o sa Lumang Tipan sa Deuteronomio 4:15 hanggang 19. Sabi po dito, ingatan ninyong mabuti ang inyong sarili, sapagkat wala kayong makitang anuman anyong araw na magsalita sa ang Panginoon, ang inyo sa Oreb mula sa gitna ng apoy. 16. Baka kayo'y magpakasama at kayo'y gumawa sa inyo ng isang larawang inanyuan, nakawangis ng alinmang larawan, nakawangis kawig ng lalaki o babae, nakaawig ng anumang ayop na nasa lupa, nakaawig ng anumang ibon may pakpak na lumilipad sa impapawid.
nakaawig ng anumang bagay na nauusad sa lupa, nakaawig ng anumang isda na nasa tubig sa ilalim ng lupa. Kung paano pong siguro po karamihan sa atin na nakikita natin o baka isa sa atin na ginagawa po natin itong mga bagay na to, na kung paano po ang isang tao na madaling maniwala, ano po, lalo po yung mga naiiwan po na masasabi nating mga kagawian, ano po, lalo po yung bansang Pilipinas, alam po natin maraming sumakop sa atin na nandyan yung Apon, nandyan yung Espanya, ano po, nandyan yung Amerika na sumakop sa atin na karamihan po sa kagawian nila at mga paniniwala nila, ano po, na naiwan sa atin. Ano po, na kung paano pong yung iba naniniwala na iyaan nyo lang ng isang, sabi nga dito po sa Biblia, kung noong unang panahon, kung isang tao ay makapangyarihan o mayroong mahikang na nagagawa, ano po, inaanyoy po nila ng kawangis niya at sinasamba. Ibon, ano po, sabi nga dito, ibon lumilipad sa impapawid. Ano po, na kung paano pong maglalarawan sila ng isang ibon at ayun ay kanilang sasambahin. Ipapaskil pa diyan sa mga kanilang bahay o sa kanilang wall. Ano po? Na kung paano pong taliwas po sa kagustuhan ng Panginoon na nasusulat sa Biblia. Ano po? At yung pong karamihan sa atin na minsan nananatili pa na sasabihin natin na wala naman mawawala sa atin eh. Ba't hindi natin gawin? Kung paano pong ang isang tao kaya hindi po umuunlad at hindi masasabi natin nananatili pa po tayo sa kamangmangan kasi ayaw nating iwanan o iwaksi yung mga panatismo o kagawian ng minanapan natin sa ating mga ninuno. Ano po? Kaya masakit man isipin na may iilan pa po sa atin na kung paanong hindi natin maiwasan na magawa yung mga bagay na yan. Ano po? Kasi minsan makakakita sila ng patotoo. Pero kapatid, sabi nga po ng Biblia, kahit ang diablo man ay makakagawa ng milagro. Sabi nga po yung alimbawa sa literal, yung kambing ay makakapag-anyong tupa, tatakpan lang ang kanyang sungay, ay masasabi nating anyo na siya ng tupa. Ano po? Ganyan po ang ginagawa ng diablo. Na kung paanong kung mananatili pa tayo sa kamangmangan, talaga pong pwede po tayong masasabi nating matatalo o sabi nga po sa Kapampangan, pwede nakatapong asaklit pa yung yatong mapamirait. Ano po? Na kung paano pong ayaw nating tanggalin, ano po, sa ating sarili. Ano kung paano pong nababasa natin literal for literal o word for word yung salita ng Diyos. Ano po, na
kung titignan po natin, ayaw natin gawin o talagang nilalabag natin ang kanyang kautusan. Sinasagawa natin, tinatanggi po natin siya. Ano po? Sabi nga po sa Santiago, ano po, ating pong basahin, hindi po ako nagkakamali, sa 4:17. Sa nakakaalam nga ng paggawa ng mabuti, ano po? Nakakaalam ng paggawa ng mabuti. Ano po? Katatapos lang po ng banal na batlaya na itinuro sa atin ang mga kaparaanan, ang mga kautusan ng Diyos. Ano po? Na nagbigay pa ng alimbawa yung 10 dalaga. Ang 5 ay mangmang, ang 5 ay matalino. Saan po tayo doon? Kalaati sa mangmang, kalaati sa matalino? Pwede ba yon? Pwede siguro. Dito ngayon gagawin mo, bukas di mo gagawin yung katuwiran ng Diyos. Pwede. Kasi ano ka parang left and right ka. Ano po? Pero sana po sabi nga ng Panginoon at sabi ng banal na batlaya, sabi nga po, ninuman kang sabi po yung kapapangan, ninuman yung makakilala king amano ng Diyos, sana manatili at magtibi. E po, yung masakit, mahirap po kasi sa atin, hindi tayo po nananatili. Ngayon lang naman po siguro, baka paglabas lang natin dyan, o hindi man tayo makalabas sa simbahang ito, yung pakasalang natin, nakalimutan nyo na. O baka nakalimutan ko na. Hindi ko po inaano yung sarili ko. Ano po? Yun po ang mahirap. Nasabi nga po, ating itanim sa ating puso, sa ating isipan, sabi po ng banal na batlaya. Kasi po yan po ang magagamit natin panlaban sa tukso para makontrol natin ang sarili natin sa mga gawaing masama. Ano po? Tama po ba? Parang sasakyan yan. May preno ka, kung wala kang brake fluid, mabibrake mo ba yan? Siguro pa mo, siguro maabot mo yung gulong, sige. Di ba? Ganun po yun. Huwag po nating ayaang mawalan ng kaalaman ng ating puso, ng ating kaisipan ng mabubuting bagay. Yan po ang panlaban sa kagustuhan ng mundong ito. Tama po ba? Sabi po, sa nakakaalam nga ng paggawa ng mabuti at hindi ginagawa, ito'y kasalanan sa kanya. Gusto niyo ba yon? Minsan sa atin, alam na natin ang mabuti, hindi natin nakalimutan. Yan ang mahirap Hindi natin nakalimutan ang mabuti, pero ginagawa pa rin natin yung mali. Parang ano lang yan, sasakyan. May preno ka, may brake fluid ka. Hindi mo naman pinapadyak ang preno, paano ka... Ano po? Ganun lang yun. Alam mo yung mabuti, ha? At hindi mo ginagawa, kasalanan daw po sa atin. Yan ang mahirap. May preno ka, hindi mo naman pinadyak yung preno mo. Kung motor yan, hindi mo naman inano yung preno mo, ha? Ano po? Tama po ba? Na kung paano pong, sabi nga po, wag daw po tayong magpakamangmang, kundi tayo po'y magpakarunong. Magpakarunong sa kagustuhan ng Panginoon. Ano po? Kasi po, kaya po tayo nandito, ano po ang nasa natin? Ang buhay na walang hanggan. Ano po? Kung ang buhay na walang hanggan ang ating paksa dito, ano pong ating gagawin? Yung kagustuhan ng Panginoon. Ano po?
Kung marami kang kaalaman, karunungan mula sa Panginoon, ibig sabihin, anuman tukson dumating sa buhay mo, konting padyak mo lang yan, konting ano mo lang sa sarili mo, stop ka agad. Isip ka lang ng gano'n, ay, ayaw ng Panginoon to. Wala na. Kahit nandyan sa harapan mo yan, ang pang sabi nga po sa kasabihan, kahit lumapit siya maning paliking manok, nanetuktukan. Ano po, isipan natin yan lason. Ano po, atin yan lason. Tuloy po natin dito sa 19. At baka inyong itingin ang inyong mga mata sa langit, at kung ang inyong makita sa ang araw at ang buwan at ang mga bituin, 10 ng buong natatanaw sa langit, ay mabuyo ka at iyong sambahin at paglingkuran na ibinahagi ng Panginoon inyong Diyos sa lahat ng mga bayan na nasa isilong ng buong langit. Ano po? Mayroon pong tao na sumasamba sa araw. Mayroon pong taong sumasamba sa buwan. Tama po ba? Mayroon mga ganong tao. Sana hindi po tayo ganun. Hindi tayo mapabilang sa mga yun. Ano po? Hindi yung pinicturan lang natin si Juan de la Cruz. Tapos dinagay natin sa sinasamba natin. Minsan inaano natin, kinakatwiran po natin, hindi na namin man sinasamba eh. Ano? Hindi daw sinasamba, pero tinitirikan ng kandila, nagpipray doon, nananalangin, etc. May mga ritual na ginagawa. Hindi daw nananalangin. Pero minsan, San Juan, natatawag pa yung pangalan, nagpapatulong. Ano po? Yun po yung mga kamangmangan ng tao. Fanatismo. Ano po? Tama po ba? Sana po iwaksin na natin sa ating sarili yung mga fanatismo o kagawian ng taong hindi nakaayon sa kagustuhan ng Diyos. Ano po? At minsan pa pag may nangyari sa atin, sinisisi natin ng Diyos, hindi naman yung binabanggit mo na larawan o ano. Tama po ba? Ang Diyos ang ating sinisisi pag may nangyari sa atin. Kung titingnan po natin sa ating buhay, bisan po kasi hindi natin, o mahirap sigurong tanggalin sa akin, mismo sa aking sarili po, na sana maiwaksi natin na minsan, ay bukas na lang yan, mamaya na lang yan. Yung mga gagawain na kung titingnan natin na overlap natin, minsan sa pagsamba na lang, ay, may bisita ako, darating si ganyan. May mimita akong tao, hindi mo na ako magsasamba. Naintindihan naman ng Diyos. Ganun eh. Mga excuses ng tao na hindi makatuwiran, hindi nararapat. Ano po? Tama po ba? Hindi natin alam sa nagkakasala tayo natin. Pero ba't ninanakaw pa natin yung 2 oras? Ano po? Hindi isang araw 2 oras sa Kanya. Ano po? Masasabi natin, sige po, sabi natin, ay, may nobena, ganyan-ganyan, nabibigay natin. Opo, ilang minuto yan. Mabuti po yan. Kinokompleto lang po natin ng araw natin kulang sa Panginoon. Share ko lang po, kung paanong
hindi natin maabot matarok. Sabi nga ng kapatid na sa haba ng panahon na ganito ngayon lang nangyari itong pandemic na to. Ha? Sa kanya mula na i-realize na, mula't bata hanggang ngayon. Kahit yung mga matatanda natin, ilang taon na, 70, 75, ngayon lang daw naranasan itong panahon na to. Ano po? Lahat tumigil eh. Ano po? Hindi natin masabi o maaring pamamaraan ng Panginoon. Kasi ang tao kasi laging nag-reason out. Ay, bukas na lang ako magsisimba, mag-visit na lang ako. Ano po? Ngayon po, nag-lockdown. Ang aba ng panahon, nasa bahay lang tayo. Anong ginawa natin sa panahong yon? ECQ. Ano po? Sabi po nga ng mga reliyosong tao, ECQ daw is enhanced communication, ano po, or quality time. Ano po? Enhanced communication, quality time with God. Sa atin po kaya nagawa natin yun. Napalawig natin yung komunikasyon o connection natin sa Panginoon. Naibigay natin kaya ang quality time sa Kanya. Saan dyan yung mga nagre-reason out? Kasi busy ako sa trabaho, busy ako sa business, sa trip, o saan kayo? Ngayon, lockdown. Sa bahay ka? Ano pong ginagawa nyo? Tutulog. Kain, tulog, nanood ng movie. Di ba? Minsan, kaarap si San Pedro, may dalang espada, no, inuman. Ano po? Which is, hindi po natin nagagawa yung kagustuhan ng Diyos. O nakagagawa man natin unti-unti, minsan natatakpan pa ng malaki natin pagkukulang. Magtulungan po tayo na magtapikan sa bawat isa na nagawin ang mabuti. Minsan kasi tayo nanlalabot sa pagsunod sa Diyos, o ikaw na malakas ka. Tapikin mo yung kapatid na para hindi maulog sa hukay. Hindi sabi nga sa Kapampangan, sana inasakliting yato, uling at yuka, ikay metong aparalan, isa kang kasangkapan ng Diyos. Ano po? Hindi po natin alam, minsan yung kaibigan mo, ikapalo yung paraan na para mailigtas mo sa gawaing masama. Ano po? Ito po ang masakit sa atin. Minsan, o karamihan sa atin na alop po tayo. Anong alop? Nahihiya. Nahihiyang i-share ang salita ng Diyos. Mahirap gawin yung mga gawain na kagustuhan ng Diyos. Tama po ba? Mga ilan sa atin ganyan. Share ko lang po, ngayong nakaraang lockdown, hanggang ngayon, ano po, siguro pamamaraan po ng Panginoon, share ko lang, hindi naman po yung sinasabi kong gawin nyo rin. Sa amin po, sa pamilya ko, mayroon po kaming libro na Daily Bread. Mayroon pong topic doon everyday. Yun po yung tinatalakay namin gabi-gabi bago matulog. Sharing. Bawat isa na binabasa at dinidiscuss. Ano po? Maganda po siguro yun, no? Kagustuhan po siguro ng Panginoon yun. Tama po ba? Na kung paanong sana magawa din natin. O may ibang paraan siguro sa inyo naman. Pwede. Lubena, bago matulog, sabay-sabay magpamilya. Ano po? Share ko lang po yun, hindi naman po ibig sabihin na yun yung gawin nyo.
ano po, isang pamamaraan ng panahon, oras sa Panginoon. Komunikasyon sa ating may kapal. Ano po? After ng ECQ, naging MECQ. Sabi ng mga reliyosong tao, sa aking pananaw, dapat, di ba, enhanced communication or connection or quality time with God, yung ECQ. Sa akin naman yung MECQ, must, mandatory, must enhance the communication or connection or quality time with God. May ibibigay kaya natin yun? Ano po? Yan po ang naano kong kagustuhan ng Panginoon. Ilaan po itoon ang oras at panahon natin sa Kanya. Hindi sa mga bagay na nasisira, nawawala, kinakain ng kalawang. Ano po? Sana magawa po natin yan. Hindi ko na po paabahin ng aking pakikipagdalumpalat sa inyo, pakikipag-share sa inyo. Sana po, pagbulay-bulayan po natin ang nangyayari sa ating panahon ngayon. Muli po, aking ibinabalik ang magandang umaga at oras na to sa Panginoon. Purihin po natin ang Panginoon. Marami po salamat. Magandang umaga po. Una po sa ating Diyos na siyang palaging gumagabay po sa atin at nagbibigay ng lakas po sa ating pong mga buhay. Marapat lamang po na tayo ay gumawa doon po sa ating mga katungkulan o mga gawain na kagaya po ng mga pag-aaral po ito. Dahil po sa ating pagtatalaga na sabi po sa atin, ibinigay sa atin yung 6 na araw upang tayo po ay gumawa doon po sa mga responsibilidad po natin sa ating mga pamilya at sa ating pong buhay. Pero may binilin po siya. Ang sabi, ibigay po natin yung pang-7 araw. So ito po ay pag-aaral po sa atin. Nabanggit din po ng kapatid during lockdown. Hanggang ngayon po, lockdown pa rin po tayo. Nung mahigpit po yung lockdown, hindi po tayo nakakaganap ng mga ganitong pagtitipon dahil pinagbabawal po ng batas ng ating bansang Pilipinas o sa buong mundo po na ipinagbabawal yung mga gatherings. So, marami pong masment, marami pong mga pananaw na ating makikita na kung minsan ay nakakatawa, na kung minsan naman po ay makita po natin ay masabi nating hindi naaayon dahil sa panahon po ng pandemya, na doon ang panahon na para ibuhos po natin, samantalahin po natin yung connection po natin sa ating Panginoon. Dahil siya lamang po ang ating mga santungan, siya lamang po ang ating sandigan sa panahon po ng ganong mga pangyayari. Hindi po tayo mahililigtas ng ating kapwa, no, sa ganitong mga sitwasyon dahil lahat po tayo ay apektado.
Ang tanging paraan lamang na kung minsan tinuturo din ng ating mga banal na batlaya, yung mga kaparaanan na dapat pong gawin ng bawat mananampalataya, gawin sa panahon po ng pandemya. So, naibigay po walang kulang. Naibigay lahat po yung mga pamamaraan na dapat nating gawin, na hanggang sa ngayon po ay nararapat pa rin nating gawin, ipagpatuloy. Ang mga pasabi sa atin, na sabi po ng banal na Espiritu, maging ang ating mga sarili ay ating ingatan. Yan po ay sabi din, anaking kapampangan, mimingat kayo na ingatan na kayo. So, yun po ang ating marapat na gawin ng isang tao sa ganun pong pangyayari. Dahil hindi po natin nakikita yung ating kung sino yung carrier na sakit na ganitong mahirap po na kapag nadapuhan po tayo. So, marami pong panahon, marami pong buwan na dumaan, ganun po yung mga ating mga gawain. At sa pagkakataon pong ang ating gobyerno ay nag-atas na pwede po tayong gumanap ng mga ganitong pagtitipon. So, ginawa po natin ang ating mga katungkulan. Sa panahon po na hindi tayo nakaaganap sa ating mga bahay-bahay po ay ginagawa po natin ang mga pamamaraan na ipinapaayag po sa atin ng mga banal na Espiritu na tayo ay sumunod upang tayo nga po ay maingatan. So binigay po lahat ng mga dapat nating gawin, kung ano ang mga proseso na itinuturo sa atin ng mga Espiritu na nagbibigay po sa atin ng mensahe para sa ating mga sarili. Naway ginawa rin po natin. Subalit sa pagkakataon ay hindi po natin maiwasan dahil sa ng ospital, COVID na Umihingal ka lang po ngayon, kahit iniika ka, sabihin po sa'yo kung minsan, under observation ka. So, napakahirap po ang ating mga dinadaanan sa panahon pong ito. Subalit sa ating pananampalataya ay itinuturo pong lahat sa atin kung ano yung ating mga gagawin na mga akbang upang tayo po ay hindi makapaglili. Sabi na po king Kapampangan, etamo makapaglili. Uling atinang pauna apanabilin kay katam. Anya po nung minsan, kanitaya po lulub, potang kaya anaw po ning talasal pantaya, nung minsan nanin kayang sarili o ba't na sinabi. Kalupa na po ning binyan ng pamagaral ding minunak anak ko, datang apulong babay na alang baka sa kasalanan. Anda po ning kasebyan makikasala, nino pong ikasalda. Ang timong pamagaral ang tikaniral at ipunan ng tikanini. Nung minsan, yung tao alaya pong kapag sadyan. Nung minsan po kaya katamo daratang itang akakitamo, nung minsan, eya po makasadya yung tao. Na minsan nagagawa na po ng tao, pota pong datang niya, kingang tiganiting pamitipon, na po karakal ay isipan. Nakarakal tamo po isipan, nung minsan isipan tayo yung baleta mong likwan. Nung minsan isipan tala rin kay katamong sese, na iya yung mami metong asagabal kay katam.
Nang minsan po, asabi daw rin ng kikatamong kapatid. Nang minsan po, kingatamong kamalayan, ne, maagawa tamo pong kulang. Ne? Sabi na, meto ngayal daw na ibiyami ka na ako. Dapat nung minsan po adwaya ang oras, nang minsan tayo papi bata. Den aliwa po nung minsan, in dailan ang tiya kanini, kaya sa lilong yung kaluguran ko. Ne po, itang pagobra na kano kayang marangle. Ta po nung minsan, kanya sabi na lumakad kang anting biyasa. Siyempre po, ibiyeme yung panahon, dimut a oras, yung kikatamong gino, nung ka makasadya, ka magsobra. Nga kailangan po, patang gagawa tamo, kinganti kanining pamitipon, isadyatahangan, ilakwantangan, ing kaisipan, at suking luwal. Nunay itang kikatamong sarili, ipokustaya, king pamagaral, kasi po nung minsan, kari nakatamo luluban ning kainip, patang atin tamong isipan alikwan, king kikatamong pibale-bale. Sabi na, mapalad tamo, ing milakwan king asawa na kakaluguran na, sesena, at tukiyang antimong magaral kaniti. Salamat po, nung itamo ing meto nga tutuki king burina ning kikatamong gino, kailangan itang atsuyang makayagapi itang kikatamong gawa. Uling karintamo po mayakit, at nung tutong itamo sa sabyana, tuturuda katamo ding banal, ila ring mamye pamagaral kay katam. Kanya pakit tamo pin na itamo, natutuki tamo karetang burida, ding kay katamong talaturu, o yung kay katamong pamagaral. Bangkadita po, potang magsobra tamo, karetang kaya katamong agagawan. Kanya, napu kasakit, nung minsan, potang atsuna ka, sabi napin, ni katina kang pamangawat, hanggang akit mi kano, mo ne tagkilan nga napin brother, hanggang apagande pa pong pamangan, pota kano, malasyon niya, ne po. Uling at tinakang pamagaral, nanumang sagabal, nanumang akit mo, nanong minsan kingkikang pamaglakad, nung minsan dirinan mo pang kabyasnan, nung waman atin niyang ditak, akulang ingkikang ikit, gaganapan me, bayang miustu kitang timplana. Kanyapin po itamong magaral, sabi na magpakabiyasa tam. Uling, ing pamagobra, sabi na, ing Diyos pabiru. Ing Diyos tayo bibiruan. Uling, mayapang biniru me, ing kalupa mong tao, aliwa mo ing kikang igpa at subanwa. Kanya po, sabi na, nung itamo may kikasal tamo, kaya, inganti kaniting pamagaral na sana ay biyana ning meto nga tao ing kayang katungkulan kaya. Uli pong ila ring bagi amalyaring kaya katamong dalpakan bang may git ingugnayan tamo king Diyos mila ko ingugnayan na kaya katamo. Nya sana po kaluguran na kapatid karing pamagaral adindam tamo sana miyala pong tibayan kaya katam, na naman pong pagsubok at daratang karing kaya katamong biye, na sana yung balang metong kaya katamo, yung nakanyang talang ay biling ang timong pamagaral, karing kaya katamong sarili. Kanya sana po malugoda kapatid, karing balang pinandit, ang makirandam tam, na sana rin kaya katamong balang sarili, anapin nino po ing bantentamo nune ing kikatamong sarili. Nino ing kalaban tamo
nuneing sarili tam. Nya po sana kaluguran na kapatid, makanyan tamong ang mamagtibe, karing kaya katamong katungkulan, kignano mang panahon, adaratang, kignano mang sigwadang at yung akakitamo karing kaya katang panimaman, ini ipanibala tangan po, kaya pang kaya katamong igpa at yubanwa. Uling sabi na, mga tsuko kakuha na, at tsuko kaya kayo, sa putamang buwak enumano. Ne po, kaya katamong king kaya katamong lugar, kanya po minsan na Domingo, ami balitain kaya katamong lugar ne po. Pero makanyan man, uling iya makapanon. Sabi da po reng banal, nung lawan mo eman na kanyan, ka-critical in condition da reng kaya katamong kapatad. Pero makanyan man, uling etala adikta rin kaya katang gobyerno, nung nano maging akbang da, kailangan tamong tuki. Dapat pasalamatan tamo po, repang kaya katamong kapatad. Kaga, puwe na po rin kaya katamong kayabe ano doon, rin kaya katamong kapatad, maging negatibo langan po kayang report. Uling sinabi na po rin kaya katamong barangay captain, negative la, dahil kaya katamong kapatad. Nya po, maging obrata mo, may pending niya pong pilan Aldo, uli na po nitang makanitang pangyayari. Pero ngini po, assure na po kaya katamo na rin kaya katamong kapatad, negative la. Pata po nigaga nakatamo. Pero kailangan taong pamuring tuki, karetang protocol na po ng gobyerno. Dapat tayo pamuring tukyan. So nya po ngini, kaluguran, pasalamatan tayo yung kaya katamong Ginoo. Nung makananong ding panabilin kaya katamo, dapat talanggawan ng tinurin ni sinabi na ning banal. Itang proseso tamong pagawa na kaya katamo, na inuman tamo, itamong talasal pantaya. Niya po, taga nakana kaya katamo, gawan tamo po, uling yaing namyasikanan ka rin kaya katamong katawan. Pasignahan tayo po yung kaya katamong immune system, uling yaing panlaban tamo. Nung masikanta katawan, malaw tamo pong mirina ng tikanitang kapanandaman. So rin kaya katamo pong pisaw-saw, kapatid, King Aldo ngay ni 1,990 la po. So ila po rin kaya katamong pitipon-tipon nga ni, at kaibat na po nini, birikop nga asabi rin kaya katang kayanakan, tungkol po kayang proseso po ngayon na po, bakit mag-assign tamo pong mag-attendance sa po pong nano, mag-assign niya po namin tukan tamo. Birikyaran po nga asabi, Sister medium tamo po, kaiba na po ng pulong. Salamat po. Brother Mike po yung panyaran panalangin po.
Agalang-galangang Jehovang kaya kaming igpa. Kay ba't niya pong gewa ing metong apamitipon. Nung nukarin kagong dapuring kaya kaming balang kapasalamatan pablasa pong peparaman mo kaya pa pong biye ampong sikanan. Sumangid naman igpare ting ngagawaming kakulangan ampong pamikasala makanyan mo kaya sa pong patawaran king pablasang. Alake pong maliyaring ayab los kareting dapat mong mangayap kaya kami. Ngunay mo po bukod ing puryandakat samban king kekang pangay espiritu at pangakatutuan. Ginoo king kaurasan na ititulutan mo sa po ing ganap lasang may buklat ding kaya kaming balang puso at balang kaisipan. At makanyang lasapong mitanam deting balang kaparalanan dolang daring kaya kaming balang puso bang tingupayang karing kaya kaming balang panggalo. Ing makanyang mila po nga gamit igpa king kaya kaming balang biye, lalong may kitig pa bang siwanda ka. Bang galawan milang malaya ginoring banal mi pong katungkulan. Ginodakal pong salamat king hulinaning kikang lugod. Waman ing metong asubok, dinaloya king kikaming bariyong panok nanganan king uli na puning lugod mo at banal na kasopan. Ginumayan niya pong linabas karing kikaming balang biye. King mulit pasibayo, pakisabi mi pong mayap ginong Diyos, sapoy minamalyaring tangalan king kikaming balang biye. Sa putulutan mo Diyos ko ing balang metong kikaming sablanganak mong talasal pantaya o king kikang kalam. E kesa pumalyaring miyabuban king nanapaman pong dewa kananing yato o ing maglipatong baya, lalong may gitikpaing babagsikasakit. Adurugang babo na po ning labo dingi kesa pumalyaring miyabuban. Tulutan mo sa pong ibalot mo kepo king kikang kalam. At sa po pa tulutan mo ikpambanaling babagsikasakit ay ding kanyang manepong ganap paplakan. Ganap mo na pong lubasan igpabang ganap la naman pong mga lobas reting sablang kapigaga na kandolang daring kaya kaming balang puso. At bang karingal daw bukasig pa ing makanyan mila pang malayang agalawan ding banal mi pong katungkulan. O igpambanalan timurin ginong Diyos. Mulit pa si bayong panyawad mila igpare ti pong mga biyasang magdulap king lunas sapoy kayong maglulan. Dulang daring karyalang balang puso at balang kaisipan pamahalan mo no sa pong ganap. Bang agawada ne po itang kaparalanan bang malyaring itang lunas mayari ne po at bang tingupayang karingal daw bukas at miya na kaya pong kapayapan ginong Diyos sa itipuing mabilog ay iglesia manyawad kengan po Diyos ko waman king miyayalawang adlayng subok po daraloya karing kaya kaming balang biye ginoy kaya po tututol dapat igpamakisabi kengan pong mayap gawan mo ngan sa pong mayan karing kaya kaming balang biye at makanyan mo kaya pong patukuran bangi kay malyaring mi bayobe. Nune may git pasik nangan mo ngan sapo ring kaya kaming balang kainan bang mga sadsad kingan Diyos ko karing banal ming katungkulan. At oreti po Diyos ko ring manungkulanan ning rinong kaya kang tetakan. Ang gana po Diyos ko reting sablang talapamilatan anak ampang matwa. Sapo igpa ikaying manibala manimuna dulang daring karelang balang pusot balang kaisipan pamahalan mo langan sapo. Bang tingupayang ginong Diyos, itang kekang kaburian niya pong mapalyari at aliwaing sarili dang kaburian. Bang tingupayang ginong Diyos, ting banal da pong katungkulan agalawan do pong malaya. At makanyan la naman pong mga satsad at makayari, karing karelang balang banalaw obra. At ikami pong sablang talasal pantayig, pamanyawad kengan po. Kingulinaning kekang lagod, makanyan mo kaya sapong ingatan karing kekang mapagpalang gamat. Ikasaping maglulandolang daring kaya kaming balang puso at balang kaisipan. At sapo Diyos ko lalong may git, karing kaya kaming balang pasbulan ikasapoing magrenda. Bang tingupayang ginong Diyos ngela pumalyaring masayang din kaya kaming balang kapagalan. At bang tingupayang ginong Diyos ngela malyaring maging baug din kaya kaming balang dapat. Pablasang ing lugod mo panaligan miya king kaya kaming balang biye. At panaligan mi po yung kaya kang kapangakwang ginong Diyos ngem kaya pulakwan dili-dili at antimurin. Oy pambanal panyawad mila. Deti pong matuwang tupananing kaya kaming kasal pantayanan. Anong nukarin Diyos ko reting mapilan at yuking lalam na ning kainan ng pong kapanamdaman ginong Diyos panyawad milangan po kaya ka. Ingganap mo sapong tagilan ka rin kaya kang mapagpalang gamat pakayapan mo sapo. At makanyan mo pang paraparam pakaban paginoring karelangan barang aldot makanyan mo pasapong suglungan po.
Ginuring karelang balang biyek ng makaba pa pong panahon bang mga sadsadlat makayari lang anig pa kareng banaldang obra. At alano pong malyaring balikan paking chair. Kingulinaning lugod mo Diyos ko'y kaming sablang anak mong talasal pantayo. Manyawad kaya nga po Diyos ko ring paintungulan mingaldo. Pablasa pong Emila po kakilala. Itulot miya sa po ipagkalub ka ring balang miya tong sa pagino. Tangalan miya po itang kapayapan na biyak ang benapuning lugod mo at banal mo pong kasopan. At king pinanditay, tini naman pong ating bitbit kayo na ng pong kapanamdaman ka ring balang miya tong Diyos ko. At nulaman po nga yung kakarinan ding sa belang kapatad mit pengari dalawan mo nga sapo Diyos ko at igwang miya po yung kaya kang mayupayang gamat. Lubasan mo nga sapo iparating sa belang kasang kanan ka ring kaya kaming balang miya bang ka ring aldo bukas. Galawan milangan pong malaya ay paring banal ming katungkulan. Ginodakal pong salamat. King kaya kang lugod ng pong pamanimuna. At king mulit pa si bayo ka ring mapagpala mo pong gamat ipanabilin milangan po. Ding kaya kaming balang biye. Kagum na po Diyos ko, ning kaya kaming balang pagkabiyat ka ring aldo bukas na bang nanmiya sapo. Gino, ita pong biya kaligtasan, dakal pong salamat ikpa. Emilaman po, gisanan pang sambitlan deting tunay dang lalaman. Din kaya kaming balang puso, ang pong balang kaisipan, pablasang ginoy ka po yung manakit at makatangal. Deti po ilang samo mi ang pong dalangin, gino matanggap langan sa po ang po pang mipakibatan. Ating sablang bagay, panalig mi, king lagyumig pa. Ating anak mong bugtong Yeso Kristong kaya kaming tagapagligtas. King luko bang po pang tayda, din kaya kang banala pa nga kung mapamatulang Espiritu Santo, iyan nasa po. Sibol Tagumpay Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay Bie.